Fact on Track sa podcast. Fact on Track sa podcast. Hello everyone, kumusta po kayo ngayon? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan as of this moment. Ako po ulit si Mans and welcome po sa Fact on Track sa podcast. Lahat ng ating mga episodes ay naka-upload po sa aking YouTube channel. Search nyo lang po ito, Manuel Ferrer, at pag-subscribe. And click nyo po ang notification bell button para po sa mga susunod nating episodes ng ating Fact on Track sa podcast. O di kaya, mapapakinggan nyo rin ito sa Spreaker.com. Hanapin nyo lamang po ang website na ito sa Spreaker.com/user/mansfactontrack. So, COVID-19 update po muna tayo. So, as of April 22, so, nadagdagan ng 111 ang bilang ng mga confirmed cases ng COVID-19 dito sa Pilipinas. Kaya umakyat na sa 6,710 ang bilang ng mga kumpirmadong kaso dito sa ating bansa. Siyam lang ang nagdagdag sa mga nasawi ngayong araw, kaya umakyat na sa 446 ang namatay sa naturang sakit. Habang parami naman ng parami ang mga gumagaling sa sakit na ito. Sa katunayan, as of today, 39 ang gumaling na sa COVID-19. Kaya ang mga nakaka-recover na sa sakit na ito ay umabot na sa 693. Fact on Track sa podcast. So may iba naman tayo, pagpapatuloy natin ang ating discussion tungkol sa naging karera ng Chicago Bulls noong 1997 to 1998 season. Pero bago yun, shoutouts muna sa aming mga leaders sa aming church. At hindi lang sila basta leader, magaling rin to sa basketball at pang MVP mga laruan nito. So shoutout kay Kuya Alfie Kalayag at syempre sa aking life group leader na si Arthur Lian Bonus. Fact on Track sa podcast. So sa mga nakamiss sa ating part 1, narito ang ilan sa mga highlights natin nung diniscuss natin ang part 1 ng naging karera ng Chicago Bulls. So balikan natin. So noong 1997 NBA draft, nakuha ng Chicago Bulls ang 28 overall pick na si Keith Booth at ang 57 overall pick na si Roberto Dueñas. Spanish yun, hindi siya Pilipino. Medyo parang tunog Pilipino lang din pero Espanyol siya. Pero hindi siya nakapaglaro sa NBA. Hindi naglaro si Scottie Pippen sa unang 35 games ng Bulls dahil sa kanyang natamong injury. Ngunit nagbalik rin siya at pinamunuan nila. Tag team sila ni Michael Jordan ang koponang para maitala ang 62-20 win-loss record at banguna sa Eastern Conference. So, team leaders, tingnan natin. Sa points, si Michael Jordan with 28.7 points per game. Sa rebounds, si Dennis Rodman with 15 rebounds per game. Ito ang sasabi ko dito, yung pinakamarami, yung mga yung mga leaders sa bawat stats. And then, assist, si Scottie Pippen, siya rin ang nanguna sa dami ng mga steals sa Chicago Bulls. Sa assist, 5.8 assist per game. At sa steals, meron siyang 1.8 steals per game. Habang si Luke Longley, ang kanilang Australian center, ang may pinakamarami namang blocks sa team with 1.07 blocks per game. So ipagpapatuloy naman natin ang ating discussion tungkol dito. But this time around, magsisimula naman tayo sa 1998 NBA Playoffs. Fact on Track sa podcast. Fact on Track sa podcast. Fact on Track sa podcast. Fact on Track sa podcast.
Sa first round ng 1998 NBA playoffs, nilampaso ng number 1 seeder team na Chicago Bulls ang number 8 seeder team na New Jersey Nets sa kanilang best of 5 series sa Eastern Conference. Ang serye, 3-0. Nakaharap ng Bulls sa semifinals ang number 4 seeded team na Charlotte Hornets sa kanilang best of 7 series naman. So, yung first round lang yung best of 5, pero yung the rest, best of 7 na. Nanalo sa Game 1 ang Bulls, ngunit pagdating ng Game 2 ay dito na itinabla ng Hornets ang serye 1-1. Ngunit nagpamalas naman ng 3 sunod na panalo ang Bulls at isinara nila ang serye sa 4-1. Dahil dito nakapasok na sa Eastern Conference Finals ang Bulls. Naglaban naman sa East Finals ang Bulls at ang number 3 seeded team na Indiana Pacers. Nanalo sa unang 2 laro ang Bulls, ngunit itinabla ng Pacers ang serye matapos manalo sa Games 3 and 4. Kaagad naman nakabawi sa Game 5 ang Bulls, pero muli na namang tinabla ng Pacers ang serye at umabot ng Game 7 ang kanilang serye. Sa Game 7 ay sinigurado na ng Bulls ang pagpasok nila sa NBA Finals matapos silang talunin sa score na 88-83 ang Pacers. Punta naman tayo sa 1998 NBA Finals na kung saan makakaharap ng Chicago Bulls ang top seeded team at ang Western Conference champions na Utah Jazz. Ito ay pinangungunahan ni Karl Malone at John Stockton. So, tingnan muna natin yung naging karera naman ng Utah Jazz bago nila makaharap ang Chicago Bulls. So, tinalo ng Jazz sa first round ang number 8 seeded team na Houston Rockets sa serye na 3-2. Sa semis, nanalo rin sila kontra naman sa number 5 seeded team na San Antonio Spurs sa seryeng 4-1. At sa Western Conference Finals, nilampaso ng Jazz ang number 3 seeded team na Los Angeles Lakers 4-0. So it has been Chicago Bulls versus Utah Jazz. Sila rin ang naglaban noong 1997 NBA Finals. So sa Game 1 ng 1998 NBA Finals, nanalo sa overtime ang Jazz sa score na 88-85. Ngunit 3 sunod na panalo ang ipinamalas ng Bulls para lumamang sa serye. Sa Game 2, 93-88 ang score, pabor sa Bulls. Sa Game 3, 96-54. At sa Game 4, 86-82, lahat pabor sa Chicago Bulls. Kaagad naman bumangon sa Game 5 ang Jazz sa score na 83-81. Pero sa pamamagitan ng pinakawalang jump shot ni Michael Jordan sa Game 6, napanood ko to kanina lang yung na-ankle break pa nga dito yung number 3 ng Utah Jazz, si Brian Russell. Tinapos nila ang serye sa score na 87-86. Nagwagi ang Chicago Bulls sa 1997-98 NBA season. Si Michael Jordan, na siyang hinirang na season's MVP, ay siya ring finals MVP na may stats na 33.5 points per game, 4 rebounds per game, or should I say, tama ba ako? Tama ba yung pagkakasabi? 33.5 points per game, tama ba? Thank you. So, 4 rebounds per game, 2.3 assists per game, at 1.8 steals per game. May 2 tanong ako tungkol dito sa ating discussion ngayon. Una, gaano nga ba ito ka-prestihiyoso ang season na ito para kay Michael
Jordan. So, hindi natin may kakailan na si Michael Jordan ang greatest player of all time. Or sabi nga ng kapatid ko, siya daw ang GOAT. Diba? Bukod kasi sa naulit nila ang 3-peat title ng team. So, nag-3-peat na rin sila nung nauna, 1991, 92, 93, and then 96, 97, and then to yung 98. Ito na yung nag-comeback si Jordan mula sa kanyang unang retirement. So, bukod sa naulit nila ang 3-peat title, ay ito na rin pala ang huling season ni Jordan sa Bulls bago ang kanyang ikalawang retirement at muling magbalik noong 2001 para sa Washington Wizards. Pangalawang tanong, after the season, saan na nga ba napunta ang iba pang mga players ng Chicago Bulls? So, hindi lang players kundi pati yung mga coach. So, simulan natin sa kanilang head coach na si Phil Jackson na nag-resign as head coach. Ngunit nung 1999 ay muli siyang nagbalik as head coach but this time around sa Los Angeles Lakers. Ang kanyang katandem ni Michael Jordan na si Scottie Pippen ay napunta naman sa Houston Rockets. Lumipat naman sa Lakers ang kanilang rebounder na si Dennis Rodman but this time around as free agent. Ang sentro nilang si Luke Longley ay lumipat naman sa Phoenix Suns. Sa San Antonio Spurs naman napunta si Steve Kerr. Sa New Jersey Nets naman lumipat si Scott Burrell habang sa Detroit Pistons naman napunta si Jude Buechler. Dito na tuluyang nagtapos ang dinastiya ng Chicago Bulls matapos nilang makamit ang 6 na titulo sa kanilang franchise. Ang discussion natin ay inspired sa pinapalabas ngayong docu ng ESPN tungkol din dito sa naging takbo ng season na ito ng Chicago Bulls sa pangunguna ni Michael Jordan at ni Scottie Pippen. At ang pamagat nun ay The Last Dance ba? Tama? The Last Dance. So dito po nagtatapos ang ating discussion ngayon. So kung nagustuhan nyo po ang ating podcast, ay i-like nyo po ito sa YouTube at sundan nyo rin po ako or i-subscribe nyo po ang aking channel, Manolet Ferrer. Hanapin nyo lamang po ito. Hindi naman po ganong kahirap hanapin. At i-click nyo lang po ang notification bell button para sa mga susunod nating episodes. So muli, ako po si Mans at nagpapasalamat po sa inyong pakikinig. And this has been our Fact on Track sa podcast. Until next time, stay at home. Lagi po tayong mag-ingat palagi. Manalig tayo sa Diyos at magtiwala na malalagpasan rin natin ang mga pagsubok na ito. So, until next time guys, God bless. Fact on Track sa podcast.